What's good mga bossing? It's your boy Boss Cirque Bakarir again. Ano na gagawin? So ngayon guys, papunta kami sa... Saan kasi tayo? Taisho. Sa Taisho, Japanese grill dahil birthday ng aking bibi. Happy birthday, bibi! Happy birthday! Ano happy birthday? Thank you. Love you, kiss. So yun guys, update namin kayo pag nandito na yung Uber namin. Let's go. So yun guys, ang tagal ng aming Uber. So nag-decide muna kami pumasok sa lobby. Ano? Menu. Madami silang pagkain. Paano ako pumunta doon? Ewan ko sa'yo. Ang ganda ng gwapo ng buko ngayon tol, oh. Guys, para akong opa, no? Ay, iba to eh. Shinta to eh. King Shinta. Hindi kasi ako pwedeng magingay dito mga bossing eh. Ano yan? Oh yan. Dito kami pupunta guys, so, sa Taisho. Ayan. Kita nyo ba? Angas na ito par. All you can eat na Japanese grill. So uy, may beef, may pork, may chicken, may seafood, may lamb, may vegetable. Oh wow, dami gagi. Baby, wawalwal ako. May ano pa kayo, may mga sushi roll. Daming mga pagkain. May takoyako. Daming pagkain, daming order guys. Oh, menu. Wala pa yung Uber natin. Tagal naman ang Uber natin, baby. Isang minuto pa. Angas ng Uber namin, mga boss. Yung Uber namin dito, Tesla lang naman. Napaka-basic lang naman. Inopen ang Uber lang nila yung Tesla dito, par. Andyan na sila. Tara guys. Hindi ko alam kung papayag siya. Papakita ko sa kanya yung Uber natin. So yeah, dito na tayo. Marunong tayo magbukas ng Tesla, par. Okay. Hey there. Hey buddy, how are you? We're good, thank you. How are you? Natin yung book mo. Opa yan, Opa. Tinapyasan naman. Sana may makita tayong baby, vlogger. Don't talk to the mic. I will buy you everything you like. Tapos Mga mall nila ginagawa yun. punta tayo ng mall. O kaya anong una mong ipapabili? Bahay. Kotse. Huwag mo naman bahay. Parang makatotohanan naman. Parang naman hindi tayo mga sugapa. Ano na lang? Ano? Motor. Motor dito, be. Nag-i-snow dito, magmamotor ka. Yung pang naman, realistic ba? Mabili tayo ng iPad, gano'n, o kaya PS5, tapos benta natin, no, diba? Brainy. Sayang guys, may nangyari kanina, putang ina, yung Uber driver namin nakikinig ng Floji pare, ibang lahi. Angas niya. Video ko yung moon. Yung moon, yung sa kapunta to the moon. Pakita mo. Kag-iisa pa Asan ako mo? dito. Asan mo? Ganun mo na lang. Ano? Ang astig ng Uber driver namin. Ilagay mo na lang to sa video. Yeah. Anyway guys, nandito na kami sa Taisho. So, ayan na yung pupuntahan namin. So yeah, tara. Let's go. Excited na ako at gutom na ako, pare. So ayun mga boss, mag-aantay lang daw tayo ng at least 30 minutes kasi ang daming kumakain sa loob. Lamig oh, tingnan mo babe. Malamig ngayon guys. It's -5 ata. Feels like negative 10. Feels like -10 pa. So it's okay. So yeah, ngayon maglalakad-lakad muna tayo dahil nga 30 minutes daw, 'di ba? 20 to 30 minutes daw yung aantayin. So yeah. Samahan nyo muna kaming gumala dito, pare. Nandito kami sa downtown Kinaladkad. Ang QC kami may-ari neto. Angas neto, babe. Angas neto. Bangis neto, pare. Parang inuman ata to. Oo. No? Sila. Inuman nga. Ganda dito sa namin, sa location namin. Alam mo yung parang sa sa friendship. Oo nga, parang sa friendship. Parang friendship. Pakita mo kasi dito. Ayan. Mga store. Ay, parang nasa friendship sa Pampanga, pare.
It's okay. So, ayun. Wala na. Sad na dito. Sad na dito. Wala na dito pa. Yeah, Pero ano siya, hindi siya all you can eat. The Who. So, ayan, The Who. Meron silang inoki. So, ayun guys. Kita-kits tayo mamaya guys. Dito pala yung Pinton. Bye. Pwede na daw yung upuan natin mga boss. Kaya ayun na. Alright, thank you. And you can scan the QR code for the menus. There's a 2 hours limit for the dining, and your server will be within take the order. 2 hours. Oh, okay. Okay. Thank you very much. Ganda. Ganda dito par. So, ayun. Dito kami ngayon. Bibi. Ganda no? Ang chill ng lugar. Nakaka-relax yung lugar dito par. Ha? Infant. Oo, infant lang ako. $3 lang ako? Sige. Kasi mahina lang naman ako kumain eh. Konti lang naman ako kumain. Ayoko na kumakain ng marami kasi. Di ba, B? Di ba, B? B. So, yan guys. Mag-settle muna kami dito ah. So, mabilis na food review. Ang sarap. Wala pa pala akong natitikman. Wala pa pala akong natitikman dito para. Pero kita nyo naman yan, boss. Sa mga gustong kumain dito, dito lang yan sa Toronto, Canada. Sa downtown. Gaging sarap. Yun naman oh. Panalo. Guys, suko na ako par. Dami kong nakain pare. Hindi ko na kinaya. Happy birthday, Bibi. Thank you. Ay, hindi na ako makain yan. Sobrang busog pare. Dami namin nakain sobra. Tapos magde-dessert pa kami kasi may isang libreng dessert dito par. So, yun, solid pare. Hindi naman sa pagmamayabang, may magnum ako. Meron ka din, babe? Pakanya mo. Sarap ang ice cream. Minsan talaga hindi ka na makapagsalita, sobrang sarap na kinakain mo. Ayun guys, magbibill out na kami mamaya-maya. Tapos hindi namin alam kung saan kami pupunta. So, sabay-sabay natin ikutin yung downtown ng Toronto. So yun mga bossing, tapos na tayong lumamon, no? Lang pa lang. Pupunta kami ngayon sa, gawin mong lakad, be. Ay, 14 minutes pala. Oh, yan o, diba? Ayan. Dito yung daan. Pupunta kami ngayon sa Nathan Phillips Square kung saan nandoon or naroon ang Toronto logo, no? Lamig mo. Basic na basic lang yan, par. Ang sarap maglakad lang ng gabi. Yung wala kang iniisip na iba. Huh? Sino ba iniisip mo iba? Na problema na ba't sino? Hindi ba pwedeng di ba? Bakit kailangan agad sino? Ganun lang naman yun, par. Lamig na. Ang sarap anong S ang masarap pag malamig? Sinigang. Sinigang. So ayun guys, papunta kami ngayon sa Nathan Phillips Square. So balik kami pagka nandun na kami, or pagka may napuntahan kaming maganda, or nadahan na kaming maganda. So yeah. Ayun guys, after sobrang layo ng nilakad namin, After 5 days. after 5 days na paglalakad, nandito na kami sa Otnorot. Kita nyo ba yan? Otnorot. Ay sa wakas, ang lamig putang ina. Ay sorry, ang lamig par. Pwede ba tayo mag-Uber? Pwede. Gagi. Nanginginig na yung kalamnan ko at lahat.
So, wakas nakarating na rin kami sa Otnarot. Lamig na mukha ako, gagi. Whew. Ayan o. Otnarot. Ay, babe, buti na ako. Ano siya, buo siya. Oo nga. Ang galing lang. Wala lang, SKL. Pero pagka in-edit ko to, Otnarot yung nakalagay. So yun, nandito na kami sa Nathan Phillips Square, kung saan nandun yung logo ng Toronto. Ayan guys, so ganyan lang ginagawa nila dito, sa sobrang lamig pwede ka mag skating, ice skating ba, nakakatuwa lang. Ayun o, dito ka baby. Wala siyang harang ngayon. Anyway, so anong gagawin natin ngayon? Lamig. So yun guys. So ayan mga bossing, no? Lakas na ng tugtog nila. So ayan mga boss, pupunta muna kami ngayon sa Eaton Center. Maghahanap kayo na pwedeng mabila ng kape. So parang sobrang lamig, sarap magkape ngayon eh. Wala, ganyan lang makikita mo dyan sa Nathan Phillips Square. Mga nag-ice skating lang, tapos mga batang naglalaro lang. Pero ayos din naman. Saan tayo, B? So yun, ayos din naman. Nakakatawa lang yung mga tao na kahit sobrang lamig eh, wala silang pake. Angas. Dito tayo. Pili ko. Maghahanap muna kami ng gagawin namin, okay? Bye guys. Nakakatawa lang nakita namin yung Old City Hall. Laki gagi. Ha? Pwede ba dito? Pwede siguro. Ayun guys, hindi na kayo makakapunta ng Eaton Center. Eaton Center dahil nga sobrang lamig at medyo nahihirapan kayong maglakad-lakad lang. Guys, it's a prank. Makapasok kami sa Eaton Center. Kaso wala nang katao-tao. Sarado na lahat. Anong oras na, Bobby? 9:30. 9:30 na, par. Ay, magna-9. Kung sa Pilipinas, 9:30 pa lang nagsasara yung dito. Dahil Sunday, maaga silang nagko-close. Kaya, ayun, maaga yung closing time nila ngayon. Sobrang lamig lang sa labas. At least ngayon nasa loob kami. Hindi kami nahihirapan. Pero ang angas dito sa Eaton Center, para tingnan nyo ang angas ng ano nila dito, tol. Ayun, parang unfinished na pero may security guys. Baka ma-security tayo. Paalam muna tayo guys, bye. So yun guys, nakakita na kami ng exit. At dito na yung napakalupit sa downtown mga bossing. Yan pucha. Wala lang, ganito lang. Tara, lakad tayo, B. Lakad tayo, tingnan natin kung ano meron dito pagkagabi. Mabangis pare. Mabangis dito. Ha? Oo nga. Angas. En los años 1600, Aba. cuando el tirano mandó, Angas na ito pare तेरा नाम मेरा भाई तेरा धन तेरा शन कुछ पल की कमाई कुछ लेकर ना जाना कुछ साथ में ना लाए वो पैसा ही क्या है जिसको साथ में ना खाए आवाज में है दम ये है बॉम्बे लिखाई समंदर किनारे से आग लेकर आए घर नाच लेकर आए हर बीट को चबाए किसी की Nakakatawa, nagbibigay ka ng tips tapos bigla silang hyper. Sasayaw sila ng malupit. Ganda lang dito sa downtown pare. Downtown Kinaladkatang QC, kami may-ari neto. Angas lang dito pare. So ayan
bossing, uwi na tayo, no? Dahil medyo late na rin naman. May mga trabaho pa kami bukas. So, yeah. Balitaan ko kayo pagka nakauwi na kami ng bahay, guys. Let's go. Angas, pare. Baby, dito ka sa mga. Pupunta natin to, baby. Angas, oh. Mahilo ako. Anyway guys, balitaan namin kayo pagka nakauwi na kami. Maraming salamat sa inyo mga bossing. So ayun mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng ating video. At syempre huwag nyo kakalimutan mag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat mga bossing. Hanggang sa muli. Paalam. Sir TV out. Peace. Happy birthday.